Magandang tanghali. Ngayon po ay gagawa tayo ng salada. Tawag po yan sa Kapampangan. Yan po, nagbabalat na nung gagawin niyang salada ang aking asawa. Guys, gagawa po tayo ng saladang labanos na may kasamang bukid, dalagang bukid, daing na bangos. Masarap naman po yung namin, yung tanghalian. Ulat natin ubusin to, dahil kinakain ng kami lang po dalawang mag-asawang kakain. Magtitira po tayo pagsabaw. Sasabaw ko po yung palate. Ano po ito? Yung kalahati sasabaw. Iwan lang po natin paba.
Yan guys, para magiwa. Natin ng asin. Para matanggal yung pakla. Pwede naman pong mainit na tubig lang. Pero kami po, ito po guys, bubugan na po natin. Magugas po muna tayo ng kamatis. Guys, ayos lang. Ang mangiwalan. Ihalo na po natin dito. Tapos po nun, sibuyas naman. Ayan. Sini. Ayos na po guys, halo na po natin. Paghalo na natin. Lagay na po siya. Halo na lang po. Guys, yun lang. Halo-halo lang. Sili guys, dapat may sili po kasi wala kami sili, kaya yan na lang. Ito lang guys, lagyan natin paminta.
Ito paminta guys. Gawin lang po natin ng ganito, ganyan. Okay na po yan, pwede na kainin yan. Yung masarap niyan guys, tikiman portion. Tikman na natin guys. At ito na po, nakagawa na po tayo ng tanghaliang abot kaya. Thank you for watching.